Ito guys, oh, butas to. Grabe guys, butas. Oh. Ano? Nakaka-nervous sa kalakuan yun. Guys. Ano guys? Lagi dito, yung katabi niya guys. Ito pa. Ito guys, oh. Butas yung ano, oh. Medyo guys, oh. At itong katabi niya guys, butas rin. Grabe. Ano to? Wala pang laman guys, kung nakikita nyo. Grabe guys. Pero pag guantis. Oh, grabe no. Kala ko napapanood ko lang sa mga ano, social media. At ngayon talagang makatotohanan na. Kasama pa si Jingy. Guys, tara. Libutin natin to guys, tong Kalulot Cemetery. Ding, oh, dito malinis ding, oh. Ito. No, hindi ininis guys. Ano to? Same guys. Kung familiar kayo dito, comment kayo mga guys, no? Sa Kalulot Cemetery. At ito, 1976 pinanganak. Na? Oh, oh, ito guys, oh. 21 na yan, dal-dal. Ano pa, mga guys. Grabe guys. No? Nandito kami ngayon ni King sa Kalulot Cemetery. At guys, tatapasin natin kung ano meron dito. Napakaganda dito guys. Pero kaya itong bunga itong electris nito guys. 1943 guys. Pinanganak. Ito 1940 ano to, oh. 9. 1939 mga guys. Ito naman, 1950. Yan guys, oh, may tao dun, no? Sabi ko siya may tao dun, Jing, oh. May tao dun guys. Parang iba ang ginagawa guys. Dito tayo. 2 years pa lang po. Yeah, 2 years pa lang guys. May tao dun guys. Parang may ginagawa. Jing, dito tayo. Tara. Ang bira. Cemetery na nga. Kung ano pa pinagagawa. Siyempre guys, di naman natin pwedeng video guys. Siyempre, personal nila yung kung anong ginagawa nila dun. Ito guys, oh. 1912, oh. Bakit? Namatay. 1912 guys, oh. Ano na to? No? 1988 na to. Ano? Isa mo guys, no? 88 na yan. Ganda na guys, oh. Si Diosdado. Pati yun, oh. Guys, nandito ngayon. Ito yung ano guys, ito yung tinatawag na ano guys, kung mapasin niyo guys, oh. Ito yung tinatawag na ano. Siguro to, bago pa nga ako, cremate. Dito nilalagay guys. Yan, apartment ng mga pagtano ito guys, oh. Creamy. Yan, cremate ako yung mga ano, mga bata. Press ko dito guys. Yan si Jingy. Hindi ka naman natatakot guys. Natakot niya eh. Yan. Pero doon yung kundal. Bira. Mga lalaki yun. Ano ginagawa guys. Pero siyempre, kanya-kanilang diskarte yun. Ayan guys, 1957. No? Pinanganak at si 1914, guys. isang taon lang. 1 taon lang to. Kaya nga sabi ko Jing sa'yo, ano, mga ano yung mga bata siguro kasi yan 1 taon lang yung pagitan, no? Grabe guys, oh. No? Ito. Oo, nakikita nyo guys, napakatahimik. Kami lang yata dalawa dito. Jing, kailang dalawa yata dito, Jing. No? Tara, dito. May tao guys, may tao na naman guys dito. Pero ikot pa rin tayo guys, dito tayo. Kalabas na tayo Jing, dito tayo nadaan Jing. Dito tayo dadaan. Kalabas na tayo guys. Ano tayo dadaan? Ilang tao. Ito. Jing. Kaya lalabas tayo dito. Hindi na tayo. At least nakapasyal tayo kay mama. Ha? Tahimik na Jing mo. Ha? 1906. Oh, tara dito. 1906. Dito guys, napakatahimik dito guys. Oh. Namatay siya. No? Ayan oh. Oh, bira guys. 1902 naman. Andito yun ano. Tapos namatay. 2022. Yan 2022. Ano? 18. Grabe guys, pinanganak siya ng 18. 18 ano, oh. 1889.
1889 siya pinanganak guys. Tapos namatay siya 1979. Ilan taon na yun? Ang bira guys no. May 18 pa palang pinapanganak dito. No? Ilan taon na yan? Si Francisco. Tara, labas na tayo guys. At kanina pa kami dito sa loob ni Jingjing. 1889 guys. Ngayon lang Grabe. kami nakikita ng ganun. Ngayon lang kami nakakita ni Jingjing ng ganun guys. Kaya alabas na kami. No? Kaya iba talaga yung ano guys. Grabe guys. At least nakapasyal tayo kay mama. Ito naman 1910. 1910 na mayroon din pinapanganak ng ganyang kaedad. Grabe. Yun guys. Tara, let's go. Lalabas na tayo. No? 2010 rin siya namatay. 2010, 2000 siya namatay guys. 1970 oh. Yung matanda sa akin yun guys. Kaya tara, let's go, let's go. Labas na tayo. Ito na yung labasan. Dito rin pala guys, marami rin palang tao dito guys. Bilangan guys, yung mga tao dito nagtatago. Di ba guys? Nagtatago yung mga tao dito sa dahilan siguro guys na may something siguro guys na maraming tao rin pala dito guys. Hindi lang namin, kami na mismo umiiwas guys kasi siyempre no? Konting respeto guys. Uy, dito na pala to. Bago lang. 2023 na natin. Kalut Cemetery at yung babalikan namin dito guys ang aming pag-ano dito, pag-vlog ni Jingjing. Abangan ang nag-iikot kami. Yan guys, tara let's go guys. Jingjing, alam mo guys, ito yung naging ano namin dito guys, yung naging ano namin dito guys. Isip mo guys, hindi lang sa umaga kakakabahan, ay sa gabi. Hindi lang sa gabi kakabahan, pati sa umaga, sa dahilan na iba-ibang tao dito at iba-iba rin ginagawa. Pero alam mo guys, siyempre iba yung umaga. Pupunta ka dito, iba umaga guys. Natatawa na lang ako kasi para-para niyan guys, di ba? Saan tayo dadaan, Jing? Yan, inaapakan na natin dito. Dito na kami dadaan guys. Mauna ka na, Jing. Sino guys? Lalabas mo na. Bago ito. Ha? Diba? Dito na, Jing. Diretso na tayo. Sino guys, may kanya-kanya kung ano lang sa buhay eh. No? Kami napunta kami dito guys sa dahilan ng mamasyal. Alright, nandun. Mamasyal na tayo. Pero may kanya-kanyang bawat tao eh. No? Pupunta yung iba dito. May something. You know? Kaya hindi natin masabi guys. Kaya dito muna kayo magpapaalam guys. May mga tao doon. Babay naman tayo sa ting. Babu!